ang pupunta dito. At huwag kayong maggamit ng mga NPA kasi magkagulo lang tayo. Papadala ko kayo ng sundalo. Hindi talaga ako papayag. Walang Ako, sabi ko, lahat ng police, lahat ng members ng armed forces, my order is stay neutral. Huwag kayong makialam. Ako lang, Presidente, I'm allowed to campaign. I did not even allow my cabinet members to campaign. You know why? Kasi they are allowed if they want. Problem is in making the sorties out of Manila maybe or going to the provinces they have to spend. And you know, people would think that we are spending public funds to finance our sorties outside. Yan na nga ako. Sabi ko, kayo. Just to be fair. Fair is fair. Huwag na lang kayo sumali. Ay, ako, well, that's a different thing. Then, itong isa is actually a statesman and is one of the leading light sa panahon ni Ramos. You know, Secretary Alunan is a very good executive. And today, I am glad that he's still alive. Mapagsabi siya kasi buhay pa siya. When I was mayor, pinatawag kami sa Malacañang to warn us about drugs. At that time, panahon pa ni Ramos. And he said to us that he went to the United States to see the government agency who take care of the drug problem there, ang DEA, Drug Enforcement Agency. At sinabi niya sa amin, nandyan siya, buhay siya, panahon pa ni Marcos, na at the rate that the country is being swallowed by drugs, hindi matagal, you will become a narco state. Ang problema, hinayaan talaga. It was swept under the rug, ika nga. So, walang huli dito by the thousands, one buster by buster. Ako, nagdududa na ako. Sabi ko kay Bato, tingnan mo. Nung tinignan niya, narco state na pala talaga tayo. Hindi lang malala, kasi ilan lang yung mga mayor na involved. Ilan lang yung governor. Nakita natin for the first time, nag-surrender by the thousands, and of the last count, it was 1.6 million Filipinos addicted to drugs, contaminated to the soul. Ngayon, tinago nila yan eh. Kung hindi ako nagsabi, you surrender in 24 hours o patayin ko kayo, yung panahon na yun, totohanan yun. Kasi ayaw ko mapahiya. At that time, may sinabihan ako, if I fail in this, magre-resign ako. Talagang totohanan nyo, mabutit na lang nag-surrender ang mga gago. Talagang ipapatay ko sila yung panahon na yun. And I was ready to resign. Sabi ko, hanggang dito lang ako, hanggang dito. That is my destiny. I am a believer sa swerte ng tao. Kung panahon ko nang mamatay, panahon ko na talagang mamatay. With or without that mirror there in front of me. Sabi ko, talagang ubusin. Butit, so na alam natin. So, sabi ni Santiago, yung sa PDEA, it was 3 million. Sabi ni Bato, 6 million. Tama silang dalawa. You know that count was only in Manila. The count did not include Iloilo, Bacolod, Davao, Cebu. Lahat na Tarlac, Abra. Ako, I'm telling you, I give you a rough estimate of something like 7 million now.
7 million slaves. Slaves na yan eh. 7 million Filipino slaves to a drug called shabu. Putang ina nila. Wala nang ginawa yan, parang na yan. Hihiga na lang yan. And when the urge comes, when the monkey rides on his back, parang unggoy na sa likod mo, ganun kaya. That's the word monkey, monkey on the back. That's an idiom actually. Yan ang nangyari. Kaya kung anong gawain ko sa bayan kung itong 6 million na inutil. Look, pagka ang head of the family is contaminated by drugs, shabu, wala na to. He does not look after for his family. The food on the table does not come anymore. And the children would have to stop schooling. Then, this family becomes dysfunctional. Maghiwala yan, bugbugin yung asawa, ang mga anak wala na puntahan. Eventually, because of the father, they would also be runners of shabu. Kung ganun ang bayan natin, marami yan. Marami na milyon na ang socially dysfunctional family. At sabi ko sa human rights, putang ina ninyo. You worry of a dead carcass there, isang kriminal. Diyan kayo, at hindi nyo inisip ang pamilya ng karamihan, 7 million, are already dysfunctional and useless to the Filipino people. Kaya, kayong mga putang ina, mga human rights kayo, I don't give a shit. Isali ko pa kayo. Ipitin ninyo ako, isali ko kayo. Putang ina ninyo. Hindi na lang ninyo inisip ang mahal ko ang bayan ko. Kaya ganito ako katindi. Kaya nga damo sang Ilongga nga gimahal ko ni adto sa bata pa ko. Alam mo ang Davao, we are a mix. I can talk a little bit of Ilocano. Tagalog, ang Tagalog ko hindi naman perfect. Neither ako am I articulate sa Visayan kasi naglaki kami halo. But the predominant dialect now is really only the Davaoeño, yung millennials can magsalita yan sila in and out sa Tagalog pati Bisaya. Ma-pick up ninyo kayong taga-Bisaya mga Ilonggo. Pero iba hindi na maintindihan. Kasi ang minix na nila lahat Bisaya pati if you want to be clear, you talk in English. Pareho ng Cebu, nag-i-English na lang. Hindi kayo magkaintindihan na Kami sa maliit kami, naglaki kami ng kaya meron akong sariling pangloko lang na I can talk I can get the accent of the Ilonggo, Ilocano, Bisaya pati Tagalog. At saka yung little bit of Kagan, yung salitang native, the native Muslims of mga Moro sa Davao. Kaya kami sabog ang bunganga. Gaya ko. Kaya kung magampang kasi Ilonggo, ay kaya. Damo sang Ilonggo nga, agdon mo ko gira. Uy, problema, damo sang Ilonggo. Alam mo talaga, ang warrior, magpunta ako sa, kayong mga Bisaya, no offense intended this is just an observation. Kayong mga Cebuano. Every now and then, yesterday, was it yesterday I went to Ulo? The other day, sa araw ng Kagitingan, instead of mag-raise ako ng flag doon, pumunta ako, doon ako nag-raise ng flag sa Ulo, sa kampo.
Tapos nag-award ako ng mga medalya. Bata, saan ka? Ilocano, sir. Bata, ano ka? Iloilo, sir. Dalawa lang ang tribo natin na nag-aaway. Ilonggo pati Ilocano. Yung dalawa na tribo na mahal ko talaga. Totoo yan. Magtanong ako dito, karami kayang sundalo dyan na may tama. Oh, Cebuano, nandito? Wala. Bulanon, wala. Saan ito mga yawa na ito? Lawan. Totoo. Halos lahat yan. Yung kalibot sa akin, halos Ilocano yan. Kung hindi Ilocano, Ilonggo. Kasi Ilonggo nga, kilala ninyo si Pinyol? Ilonggo yan. Kaya kita kami sa airport. Governor siya noon sa North Cotabato, mayor ako. Na-delay ang flight. So, doon ako sa mga buta. The blind people are allowed to go inside the departure to do massage. Nakakaawa naman eh. So, narinig man ng mga buta, salita. Mayor, ikaw yan? Oh, Mayor, ikaw dito. Delayed ang flight, alam nila yan. Tapos masaya sila, isang masayista, isang kamay. Para mapagbigyan lang. Tag-isa sa paa. Sige, masaya kayo. Para mabigyan ng tip. Dumating ito si Pinyol. We go, oh, man, delayed ang flight. Sabi niya, oo nga, tambay na tayo dito. Sabi ko, pamasahe ka na lang, oh. Tulog ka na lang. Ganda pamasahe. So, sir, lunggo na yun. Oh. Tapos, sige sir, ako sir. Di, dalawa. Sabi ko man, pagbigyan mo lang para mabigyan ng pera lahat. Sige siya ganun. Sabi ng masayista, sir, lunggo ka? Oo. May may problema sa ulo mo. Sa ano? Sir, medyo puno sang hangin ang ulo mo. Totoo yan, ha? Sabihin mo sa kanya, Mr. President, mahusay magsalita yan si Pinyol. Kita mo, commentator yan sa boxing. Mahusay magsalita yan. Valedictorian rin yan. Totoo sa high school. Mr. President, I have a scheme, a plan, and I think this would work with your backing. Kote, ara nga backing, sure man. Mr. President, itong gawin ko. Banat na siya. Si Sunny Dominguez, kasi naging agriculture secretary yan panahon ni Aquino. So, sige, kalabit sa akin si Sunny Dominguez. Siya yung agriculture secretary noon. It's not possible. Mani, sabi ni, hindi daw possible. Ganito yan eh. Basta, we might end up in net exporter ng rice. Wow! Palakpak ng mga... Pagdating ng end of the year, nag-umpisa na ang rice crisis. Wala na ang bigas. Nag-import na naman tayo. Money is, you have to be optimistic. If you are a leader, you have to be optimistic. Kung pessimistic ka, you adopt a defeatist trait, di wala na. Pero bantay lang mo, kakahangin sang kidapawan nga. Mga ilunggo dito. Maraming ilunggo sa Davao. Actually, sa lahat ng Ilonggo, Mindanao, landslide ako. Landslide ako doon.
Wala, hindi sila sumunod dito kay, totoo. Ako, dito, inilibing. Nag-crash ako dito, hindi ako nag-landslide. But anyway, I said, I work for all Filipinos. I love you all. Kasi may naniwala sa akin. And even during the meeting, yung nandito ako, karami kayang tao. But for just listening to me, I'm grateful. At least I had, you shared some ideas with me, and you knew what was coming sa promises ko. I never made any grand promise. I never mentioned yung build because I was not sure about the attitude of China. It was only when yung in-order ko na 23 rifles, M16s sa Amerika, in-stop nila during a congressional hearing because sabi nila na sobra-sobra daw ang baril natin. Hindi na lang ako that started my disappointment with the Americans. Na yung at the time when I needed it most, I went to Russia and China and they gave me libre, binigay na sa akin. And I'd like to address the Filipino people that to this day, ni isang toothpick wala silang hiningi sa atin. Buti malaman ninyo. Rafi Alunan is one of the strategists ni talagang ito, national security expert. But I don't know. Wala kayong talo kung ikumparar mo Alejandro o Jokno Hilbay, kalintal. They won't even come to a flick of a finger sa... Wala, hindi nga ka... They cannot compare with Alunan. Sayang kung pawalaan natin. Get him to the Senate. And sabihin ko sa inyo, we will be having one of the most talented gray matter between the ears diyan sa Senate. Rafi Alunan, inyo talaga to. Sani Angara, well, hindi ko na kailangan sabihin. Sani Angara is not here, but he's a tax expert. He takes care of our money. And about the only thing that I like about Angara is he can afford really to criticize me. And he criticizes me, and I welcome it. I never talk it against him. Wala akong believe ako. Yan basta tama lang, huwag lang yung binastos. Angara is an asset. Huwag ninyong pakawalan. Kagaya ng tatay. Congressman Pia Cayetano, well, wala dito, pero siya yung nagbigay sa iyo ng 100 days extra sa maternity leave ninyo mga babae, pati may sweldo pa. Yung dalawang Cayetano na yan, seasoned legislators yan. And maybe one of them should be president someday. And of one the others. J.B. Hercito. Matagal naman yan. Hindi ko naman kailangan sabihin na mabait. Walang bisyo. It also, binibira ako nito. Nababasa niyo sa newspaper. But he criticizes the offices, yung mga departamento. Mahusay ito. J.B. Hercito. Sunod, Aimee Marcos. Talagang from congressman, governor to all. Isa pa na parang nanay talaga natin. And I would be very sad kung hindi siya dadating uli. Mahusay talaga na legislator. And always, lahat yan, lalo ng agriculture. She keeps on watching the funds sa agriculture na talagang magamit sa Oslo. And she criticizes, and that's good. And I like her. Both husband and wife have dedicated their lives sa public service. Cynthia Villar. Tapos,
let me talk about Mango Dadato. Bakit tingin ko mas importante siya? Alam mo, itong Mindanao is ruled by a feudal system. It is not of the choice by people because feudal kasi is something which is really a controlled society. Pero itong sa Mindanao, for as long as they are Moro and Muslims, it is really a feudal thing because that is the command of the Quran. May hierarchy talaga yan. And it's commanded by the Quran. So they have, yun ang reliyon nila. Yun ang konstitusyon nila. Dapat yung konstitusyon natin must not run afoul with the Quran. Otherwise, we will have a big headache there. Pero ito mga Mango Dadato, ito yung mga pamilya, you have heard them, mga Sinsuat, Ampatuan, Mango. Ito yung pamilya who stayed loyal to the government almost until, if you can remember, since hindi ito lumaban ng gobyerno. Talagang nakisama sila sa mga Kristiyanos at kung ano yung mga brewing trouble war, sila yung nagpapakalma, nagpapamamasahe sa mga tao nila. And in so many instances that they interfered or interdict the small war there, na masahe natin, ang karamihan naging maayos. Kung magsabi ka lang, they have saved maybe 50,000 lives upon their intervention, meron. Na hindi natuloy yung gera dahil pati sila, mismo sabi niya, dito na lang tayo sa gobyerno. At kung i-compare mo itong saving lives dito sa Alejano, Aquino, Jokno, yan ang hindi nila alam. Ang kontribusyon ng Moro. Isipin ninyo, ang Mindanao, Moro, pati Kristiyanos, pati lumad. Kung hindi natin maayos yan, you will never be at peace and we can never be one Philippines where you can go to the foreigners for four corners of our country to enjoy. Yan sila ang nagbigay ng contribution. So ako nakikiusap ako, not because Moro ako, but because ang totoo. Ako naman I consider, ang tatay ko decided for us. Sabi niya mag-Kristiyano. So ako Christian. Pero hindi na ako Katoliko. But I believe in God. Sigurado yan. More than anybody else sa inyo, yan ang nagbibigay sa akin ng, may sabi, huwag ka magpunta dyan, kay maraming NPA, huwag ka magpunta ng hulo. Ako basta magsabi, bahala na ang Diyos. If He decides that I go now today, then that is my time. Ang kayong mga Katoliko, I would always advise you to read a passage in the Bible. It's found in Ecclesiastes 3. And the caption is titled, For Every Season or Everything, there's always a time under the sun. Ako yan talaga ang election, wala akong uri. Pag sinabi ng, at the time, yung president, sikat yan, si Duterte, ganun, mayabang, sige lang putang ina. Pero may panahon rin na babagsak ako. And I would go back to being a civilian and be humble. Wala na akong karapatang magmura-mura dyan kasi
It's not my burden anymore. Hindi ko nakarga yung yan. Remember that. There's always a time for plenty and a time for want. A time to be managed and maybe by a fiat of history, you'd become poor. May karamihan na dumaan. Sikat sila tapos laos. Ang masakit dyan, some are not even their presence are not minded by anybody. Yung mga unpopular ako, I don't know how, baka patayin ako itong mga putang inang durugista na ito. But they are all invited to try. Pero wag lang ako magluhod. Hindi talaga ako luluhod. Kung hindi na ako mayor, kung gusto mo ng away, puntahan mo ako sa bahay. Baski natulog ako, sabihin mo, gisingin mo yung putang inang Duterte na yan, kaya magbarilan kami. Pagbigyan kita. Kaya nga ako nagpa-practice totoo, marami ko kayang baril. Ayaw ko lang mamatay, kawawa. Ayaw ko yung not me. I will never beg for anything na ginawa ko dito. Sabihin ko, pasensya na, pilitan lang. Kung magsabi sila, ikaw, panahon mo, busado ka, marami. Totoo yan, putang ina mo. Sige, tayo. Dagdagan natin. Para buhay mo, idagdag mo o akin. Maraming daldal. So, nasabi ko na ba lahat? Ang nagrami dito, ang yabang kuman. Anyway, kasi hindi man tayo nakausap ng matagal uli. But I said, hindi ako gano'n na natalo ako, mag-isnab ako. Lalo, tuloy akong pupunta ng pupunta. You know, and alam mo yung anak ko, baka maano kayo, I will advise her to lay off. Pero if I know Inday, hindi yan tatakbo ng presidente. Wise masyado yan di Inday. She just want to shake the tree. Ganunin lang niya ba para maglabasan yung mahulog yung mga hinog, yung hilaw, magpaiwan, shaking the tree and getting rid of the dry leaves and everything. Ako ayaw kung payagan ako. Kung ako, tanong yung, hindi ako papayag na tatakbo. Alam mo, sa totoo lang, I apologize for saying this. That's not faith. Pagod mo. And the things that you have done, and the things that you have to endure because you are there. Anong klaseng insulto, anong klaseng paninira. Alam mo naman yan, hindi yan totoo. But I will have my answer one of these days. Hintay lang kayo. Sa tamang panahon ng nila. And I would like to thank you for not forgetting our Congressman Leonardia or Lunardia, and of course si Isa. I am ikaw, sir, ano ka, tatakbo ka ng congressman, kayo ilang district ba dito? Mag-away kayo? Kaya nga ba, who's running for congressman? Iwan ka mayor. Wala. Kung mayor, walang ibang mahusay, ikaw. Putang ina kung akong binigyan ng bungot na ganon. Aywan ko lang. Hindi ko lang masabi, pero imaginin mo na lang.
way bang ko gaprami sa inyong pero it will be put to good use. Kung hindi pangpalinis, pangpaligaya. Mag-usap nga tayo. Nagpatubo kaya ako ng bungot mo, manipis ang yawa. Tinanggal ko na lang. Nung piskal ako may pero sabi ng asawa ko, lalo kang pumangit yan. Totoo. Pero kung akong binigyan ng Diyos na gano'n, iyang sigaw mo na yan. Kung may bungot ako gano'n, dublado. Marinig sa Iloilo yung bigaon ng babae. Maraming salamat.